Parang sa ito ang color mo. Sabi mo, naglibog ko sa tawa na ako. Ganang kay tambok. Ganang kay tambok. Ano kayo kung magluto? Oo, sisubong yung natasong ka ano. Sisig. Bye. Bidarabi. Hello guys, this is zboymntbn for another video, and today's video is ako pamarket ko. Ayan, at kakain po kami ng twins na banana dahil meron pong beliefs dito sa Pilipino natin na kapag kumain ka daw ng twins na banana, yung anak mo daw magiging twins. So nandito kami para patunayan yan. Hi guys, this is my baby's vlog. I love you. I love you. Guys, this is... Sinasaktan ka, itakin mo, itakin mo. Itakin mo. Sige, on. Happy birthday to... Am I the old people here? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Yan na, uy. Happy birthday to the girl. How old are you now? How old are you now? Hi guys, this is zboymntbn for another video, and today's video nandito tayo sa bahay nila Teacher Wella. Daghan na pag estudyante na kumananaw ni estudyante sa Christian ba di kung wala sila nakari sila ng Teacher Wella di makakita na sila kung kanang kuan ba murag naka-feel sila bang nangari na sila ng Teacher Wella, di ba? So mao na nila Teacher Wella. Ayan. Look, wow. Ganda. Sure. Nag-vlog na bitaw ko. So mag-house tour po tayo sa bahay na Teacher Wella. Daghan ra magmananawan ning mga estudyante nato. Oo. Edit man. Hello. Wow. So we're here at Teacher Wella's store. G's ang Rubik's Cube na gagmay. Pag-toucher ang Rubik's Cube na gagmay. Busig nanay mang-order ani ka teacher. Nanay mang-order ani nga mga estudyante ba? Teacher Wella. Ang Jackstone, imbis mag-Chinese kay init, mag-Jackstone. Di ba naman to'y baligya si Teacher Wella nga katong murag health kit? Oh, nasay ka ng toy kit. Oo.
Ayan po yung bahay na Teacher Wella at kami po ay kakain maya-maya. Di ba, Teacher Joyce? Yes! Amazing. Amazing! Ayan po, so ayan. Ganahan ko na sa una ka na magsiga-siga na dagan kayo color mo. Lagi premium sa imong mga kids. Hindi ka na magsilbi sa amay, hurot yung mga anak. Ano yung luli pa? Oh, Ma, ako'y baligya, mas baligya, ikatatad. Sa chair ba? Kanin mo nani ba? Oh. Masara din yung mga dito. Sabon. Ano sa ba? Sa ilaha. Sa imo tindahan na di kay tindahan. Pag inani, oh. Uy, kailan ko nag-gisano mo na nga sila. So ayan po, tayo po ay nag-aano ng lechon ngayon. Ayan. Ayan po, inaano po natin ng lechon. Dali! Sabay kong tuyo! Hindi ako lang sir. Sige, sige, yeah. Wala lang tayo. Hmm. Welcome to our vlog and please subscribe to our channel. And this is the this is the Homo sapiens. Yo guys, this is zboymntbn requested vlog, district meet. Yes. Nakaligay ako dyan.